see, 'cause I think I do want you next to me. Ay, masarap to bukas. Ito ang papapakin ko bukas. Ayan. Nakatulog ako siguro mga 2 hours. So, anong oras na? 5:10 na. Kunin ko na yung lobster. Magluluto na tayo ng creamy garlic lobster. Oh, ayan siya. Ayan yung linuto ko kagahapon. And, wait lang. Ayusin ko lang to. So, ayan. Mag-start na magluto ng creamy garlic lobster. Ito yung niluto ko kahapon. And, nag-chop na ako ng garlic. Ayan. Maraming garlic. Tapos, nag-sign na rin ako ng kanin. So, una, ipakita ko muna yung mga gamitin ko. Gagamit tayo ng olive oil. Ayan. Olive oil. Hi guys. Butter. Hi guys. Hi guys daw, oh. And, syempre, ito yung thicken cream. Vegeta or chicken powder. Garlic powder. Ayan. Parsley. Mas maganda kung meron kayong fresh na parsley. Wala ako eh. And salt and pepper. Baba, don't touch that one. White sugar. Konti lang gagamitin ko nito. And corn flour para maging thicken yung sauce. Si Holly. No, you're not going here, Papa. So, ayan. So, ang gagawin ko, tatanggalin natin syempre ang ulo. Gagamit ako nito kasi matalim yung yes. Matalim yung mga spike ko. Andiyan si Holly. Come here. May intermission again. Dito yung, ang dungis nito kanina. Binihisan ko siya. Wait, Baba. Tanggalin ko muna to. I-snap ko lang to. Malaki kasi. Baba, be careful. Ayan. O, diba? Yan ang itsura niya. Ayan yung ulo. Anin ko yan. Kakalikutin ko yan mamaya. Ayan. Baba, what are you doing? That's butter. Kinakagat niya yung butter. Ang gamit kong butter is ito, Western Star. Kung gusto nyong malaman. So, ayan. Baba. Si Holly. So, ang pagtanggal ng shell sa lobster, sabi ng asawa ko, lapit kayo. Lapit kayo, mga kaibigan. Ha? Ayan. Ipipress lang yan, oh. Yung gitna, ipipress lang siya. And, ayan. Tanggalin. Malambot lang naman yung shell nito. And, ganyan. Tada! Diba? Baba. Ha? Baba, careful ha. So, ayan. Tanggalin natin yung, parang sa shrimp, alam niyo yung sa likod. Ayan yan, oh. So, ayan na, buo yung shell. Diba? Tapos, ayan na siya. Bubuklatin ko to dito. So, ayan. So, hihiwain ko lang siya ng maliliit. Then, balikan ko kayo. So, ayan. Itatapon natin to. Hindi yan kailangan. So, yan. Hugasan ko lang yung kamay ko and then i-chop ko to and babalikan ko kayo. Magluluto na tayo after. So, eto na yung na-chop kong lobster. Ayan. So, ngayon, maglalagay ako ng olive oil. Meron pa naman to. Simutin ko na lang tong olive oil. Yes, Baba. Hindi ko alam kung makikita nyo kasi parang may siya, may shadow. Or maybe ilagay ko kayo sa kabila. Lipat ko dito kasi kanina parang may shadow siya. So, naglagay na akong olive oil. Ubusin ko na to kasi wala na to eh. What do you think?
So, ayan. Nilagay ko na yung olive oil. Ngayon naman, ilagay natin tong butter. Kita nyo ba? Sana kita nyo. Ha? Yeah. Madilim siya, no? So, ayan. Na-melt na yung butter. Ilalagay ko na yung garlic. Ayan. Yung pagluto ng garlic sa ganito, dapat hindi masunog yung garlic. Ayan. Mabilisan lang dapat yung pag-ano ng garlic. Pag naamoy na yung garlic, yan. Pwede na siyang eto, ganyan. Basta wag sunog. Kasi pangit pag sunog yung garlic pag ganitong luto. So, ayan. Ganyan lang dapat yung pagkaluto ng garlic. Ganyan, oh. Hindi siya sunog. So, ilalagay ko na yung crayfish or yung lobster. So, isosute ko lang to. Naglagay ako ng apron kasi tumatalsik siya. Madudumi ng aking damit. So, ayan. Ipakita ko lang sa inyo na closer. Kasi hindi ko lang kung nakikita nyo yan dyan. Ganyan siya. Hinawakan ko na kayo kasi may shadow dun sa pinaglalagyan ko. Kasi yung araw, nakatapat dito. O, ayan o, diba? So, ayan. Pagkatapos natin i-saute sa garlic, ilalagay na natin itong cooking cream. Ayan. Or cooking cream. Ubusin ko to. Ilang ba to? 500 ml. Ubusin ko yan. Tapos, sinaan nyo lang muna yung apoy. Ayan. So, ngayon, ilalagay ko na yung garlic powder. Yes, maglalagay pa ako ng garlic powder kasi nga, creamy garlic lobster ito. So, it means to say, mag-garlic siya. And, pwede kayo maglagay ng Vegeta or Knorr cubes, chicken Knorr cubes or chicken powder. So, kayong bahala. May option kayo. So, meron ako dito ganitong maliit na spoon. So, ginaganyan ko lang siya. Ganyan, konti lang. Salt and pepper. Tapos, sugar. Pinch lang. Konti lang. Ganyan lang. So, nalagay na natin lahat yung sangkap na para sa creamy garlic lobster or pwede rin siyang creamy garlic shrimp. Pakukuluin ko lang siyang konti. Then, maglalagay ako ng cornstarch or corn flour. So, ayan. Oops. So, kayo nang bahala. Magtansya. Maglagay lang ako ng tubig. So, eto na yung tinunaw ko na corn flour. So, ilalagay ko na siya. Dapat paglagay nito, dahan-dahan lang. Tapos, dapat hinahalo para hindi siya mabuo-buo. So, ayan. So, dapat, pag linagay nyo yung, yung corn flour, dapat haluin nyo siya ng haluin hanggang mag-thicken siya. And, dapat yung apoy, hindi ganun ka taas or ka-high. Yung tama lang. Ayan, hinawakan ko kayo para makita nyo ng malapitan. Ayan na yung itsura niya. Kung mapapansin nyo, ayan, lumalapot na yung, hindi lumalapot, malapot na yung sauce natin. So, yan, ready na siya. So, ngayon, pag ganyan na yung itsura niya, pwede na kayo maglagay ng parsley. Mas maganda kung mayroon kayong fresh na parsley. Wala kasi ako ngayon eh. So, ayan. Ready na siya. Then, iserve nyo siya ng may tawag nun, bagong kanin. Bagong saing na kanin. So, ipakita ko sa inyo mamaya. So, ayan na yung creamy garlic lobster with steamed rice. So, ayan. Kain.
Kain na ka. Kaabang na po siya. Kain na siya. Ha? No, that's for Daddy. Alright, let's go. Let's eat. So, yun na yung vlog, guys. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Good night. Say good night. Say good night. Bye. Mine. Say good night, everyone. Bye. Okay, bye. Bye. Kaya na kami good night. Thank you. Oh, that big bit. Yummy. See? Sarap, Nak? Nak, masarap? Kuya, ayan o. Nahihiya na naman siya. Si Yummy Yummy Baba. Paradise, tell me who you seek.